But I love you so good, my baby. So bad, so bad. So, magandang araw na naman sa inyo guys, no? So, ngayon, panibagong tutorial lang ituturo natin sa inyo at yung medyo matagal-tagal ko na rin nababasa tong ILYSB, I Love You So Bad, na cover ni Justin Vasquez, no? So, original to ni Lani. Lani ba yun? Tama. So, yun. Tuturo natin sa inyo yung cover ni Justin Vasquez, no? So, yung intro and then yung verse, refrain, tapos chorus, no? So, 2 times na ganun lang naman yung play noon, kaya yun lang ituturo natin sa inyo, no? So, kailangan natin ng capos sa 5th fret ng ating gitara. So, 1, 2, 3, 4, 5. So, yun yung capo natin, no? So, piplay muna natin sa inyo yung intro bago ko ituro. So, ganun guys yung play nung intro na yon, and then step by step kada chords, and para matutunan nyo siya ng maayos. Yung intro na yon ay may chords na G, E minor, tapos C add 9, tapos yung broken chords na to guys, yung parati niyang ginagamit. So, ganito ang placing niya, 5 ng 5th string, 4th ng 2nd string, 5 ng... Ito yung kakalabitin natin sa kanya. So, yung unang step sa G, so yung lagi natin tinuturo, no? So, ito yung number 6, number 5, number 4, number 3, number 2, 1. Pag may close parenthesis, sabay kakalabitin. And then, pag may X, tap. So, yun na, simulan na natin. Sa chords na G, kada isang chords yung paliwanag natin, no? Sa chords na G, ang kakalabitin natin ay 6, 4, 3, 2. So, yun ang unang step natin sa G, no? Tapos, itong slide pa ganito. So, slide papunta ang galing second, papuntang fourth. Tapos, balik sa second. Tapos, open. Tapos, fourth. String, second. Tapos, open. So, ganun siya. Pag mabagal, pag yung tamang speed lang. Sana nakuha nyo guys, no? And then sa E minor, 6-4-3-2, tapos ganun din yung una. So, ba't di ka mag-open, no? So, punta ka naman dito. So, ganito. So, ganun siya. Pagsamahin natin. Tapos, next step natin, C9. 5-4-3-2. Tapos same dun sa G. Tapos open. So slide, balik. Tapos open. Tapos open. So ganun siya. Tapos yung last step natin ay itong broken chords na to. So magsishave na kayo ng paganto. So yung daliri nyo, magsishave na kayo ng ganito, tapos kakalabitin nyo pababa, ilalagay natin yung daliri natin dito sa 7th fret, no? So paganyan siya, tapos dalawang strum bago pumasok yung verse. So ganito siya, 4, 3, 2, 1, tapos dalawang strum. So pag samasamahin natin siya, tapos punta na tayo dun sa verse nung kanta. Sa verse nung kanta, ipiplay ko muna sa inyo bago ko ituro, ano? So ganito siya sa verse.
chords nun ay G, E minor, C9, tapos yung D na paganto. So, 5 fret ng 5th strings, tapos 4th fret ng 4th string, saka 3rd fret ng 2nd string. So, ganda yung tunog niya. So, ganyan yung tunog niya. So, yung dalawang ikot yon, and then yung plucking pattern, same lang din naman, no? So, ganito ang plucking patterns naman sa kanya. So, 6-4-3-2, 6-4-3-2 na magkakasunod, tapos tap, tapos 6-4-3-2 na sabay-sabay, tapos tap sa G. Tapos tap, ganito siya. I never thought. Tapos lipat tayo ng bagong chords, E minor, so same lang din, 6-4-3-2, tapos tap, tapos sabay-sabay, tapos tap, so ganito siya. C9, 5-4-3-2, una hindi sabay-sabay, tapos tap, 5-4-3-2, hindi sabay-sabay, tapos tap, tapos sabay-sabay, tapos tap. Tapos same sa D, ito sa D na to, 5-4-3-2, tapos tap, tapos sabay-sabay, 5-4-3-2, tapos tap. So, 2 times yun, so ganito i-play natin ang buo. Refrain. Punta naman tayo sa refrain. Chords na E minor, D, saka C9. 2 times, tapos D. So, E minor, D, C, tapos D. 2 times nating ipi-play yon. And then, plucking patterns niya sa E minor ay 6-4-3-2, tap, tapos 6-4-3-2, sabay-sabay, tapos tap uli. So, I need too much. And tapos sa D, 4-3-2-1, tapos tap, tapos sabay-sabay na 4-3-2-1, tapos tap. I need much, and I need so much. Alright, C9, 5-4-3-2, right. Tapos tap, tapos 5-4-3-2 sabay-sabay. So right. Tapos balik naman tayo sa D uli. So right. So same lang doon sa unang plucking pattern, 4-3-2-1, tapos tap, tapos 4-3-2-1 sabay, tapos tap uli. So dalawang ulit. Sama-samahin natin. Need to mind, and I need to rush. Alright, alright. I need na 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 na. Tapos yung bago pumasok yung chorus, pwede nyo nalang gantuhin, no? So, itong chords na to ay D, pero di ba ganito yung D, no? So, lalagay nyo to dito, tapos dito sa 5 fret, so ganito siya. Alright. Tapos papasok na yung chorus niya. Pwede yung dalawang strum. Tapos chorus na. Punta naman tayo doon sa chorus. But I love you so good. Chorus niya guys, no? So, unang chords natin doon ay G. Pangalawang chords natin ay E minor to, but yung nakita ko doon, dito siya naka-play sa
pipret ng second string, tapos fourth fret ng third string, saka pipret ng fourth string. So ganito. Ang bass natin dito E minor, guys, no. Tapos yung pangatlong chord C sharp C major 7, tapos yung D uling kaninang ginamit natin. So ganito naman ang plucking pattern sa kanya, sabay-sabay na sa kanya. So 6 4 3 2 sabay-sabay sa G chords to. So tapos tap, tapos sabay-sabay ulit, tapos tap. So ganito siya. Tapos itong chords na to. So kakalapitan natin dito, 6 4 3 2 pa rin. But ganito nga yung chords. So pagkatapos nito, so good, my baby. Tapos C major 7. So ganun dito naman sa C major 7, 5 4 3 2, sabay sabay, tapos stop, tapos sabay sabay uli. So pagsama-samahin natin, I love you so good, so good, my baby, so bad, so bad. So yun, guys, no, so 2 times mo yung ipi-play. So pagtapos mo nun, guys, no, so yun pa rin naman pagtapos nung chorus na yun. So ulitin mo lang naman yung verse at refrain chorus, no. So yun lang din na yun, guys, no. Sana nakatulong yung tutorial ko. Thank you.